Hello mga Yinyens! Amayas no, andito tayo ngayon sa may Binmali, Pangasinan sa barangay Gayaman I-vlog natin yung Skygo 150 yung new version ni Bro Mike Tara Amayas tingnan natin yung Skygo 150. Ito siya mga yung Skygo 150 new version Yan yung itsura niya Ito. Nakita ko lang dito kasi dumaan Mag-rest sa may doon bro, Bulinaw sa may Bulinaw, Pangasinan. Ayan. Maganda yan pang long ride kahit punta kayo ng Mindanao matibay ito. Biyaheng Mindanao matibay ito. Ito yung itsura niya yan. Ayan maganda na. Bale may yan yung nito, gulong nito 100 by 80 tapos 14 yung rim niya. Ayan. Tapos harap naka naka-disc brake ito yung niya, may apakan dito. Ayan. Tapos yung likuran naman niya, yung gulong niya sa likuran, yung sukat ng gulong niya. Ito 120 by 70, 14 din yung rim niya. Ngayon ito, naka-tubeless na to. Yan, tubeless tubeless yan. Tapos sa likuran niya mayas ayan, naka din, disc brake Ito, nilagyan niya ito bagong sa click to click yung cover ng filter niya. Yan, tapos na naka-monoshock siya dito, naka-monoshock. Ayan. Meron na siya bro, ikaw yung nagpagawa nito bro? Ikaw yung nagpagawa nito? O dati na? Sa na yan? Dati na? Sa kanila na yan. Ayun, ito, meron na siyang charging port dito. Ayan, pwede kayo mag-charge. Tapos mga yun yan, sa keyless to keyless. Wala na ito bro, susi wala na? Wala na sir. Ano ito function nito bro? Ano function yan? Nalobat lang, may susian dito. Wow, ang ganda ang galing Tapos pagka okay naman na, may battery, ito, start. Ayan. Yan po yung Ayan. Okay. Ayan. Tapos ito naman, yung hazard niya hazard niya. Hazard. Tapos ilaw, tapos plus, dito yung yung pass light. Ayan. Tapos busina niya kung malakas. Kailangan panda rin pala bumusina. Yun, ang ganda ng tunog niya. Wow, malakas. Ito yung niya, busina na natural o pinalakasan mo? Pinalakasan ko, modified na. Modified na. Okay. Yan, Skygo Yan. Gwapo. Yan, ito yung tsura niya mga inyasod. Na to? Digital. Ito set mirror, pinabago mo na to? Yung set mirror niya, pinabago mo na? Hindi, stock pa rin. Stock pa rin. Lagyan ko lang ng mga accessories. Ito naman yung ito yung lagayan nito Ayun, yan, may lagayan sa ito. Ito yung Skygo 150. Yan. Good luck sa bro, good luck sa rides nyo sa Bulinaw. Okay. Okay mayas yun lang sa araw na ito, yung Skygo 150 ni Bro Mike Shoutout pala sa kanya, shoutout Okay mayas, salamat sa panonood. God bless you everyone. More power, keep safe, sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga Indians.